may dala kang yelo. Hindi, nasa tubig. Gusto ko bumibili ang yelo. Cup daw. Si Charlene ka pa, bebe. Ah, dyan sa 7-Eleven dyan. O, dyan na sana tunan ako. Naka-cup daw. Katiklog ha. Ayan o, ayan o. Mamilin ko yun. Tayo mo man siya iling gumantak. Katiklog. Ayan, habol. Ay. Ay na. Ay, si Fiona. Ay, dili. Si Fiona. Kasi kayo doon o. Doon ka na para pantay sa iwana. Si Fiona nagiling na. Yan, yan. Ay. Hindi ka ba magkakaroon? Ha? Bakit ito? Teka ko na iling. Wow, ito tingin ka. Mali, magayon lang tira ko. Magayon lang tira ko. Tapos ano ka? Jump. Nakikalaban kita ngayon. Radio, pagulaw, posting ko. May pagtaw dito ngayon. Uy, tayo umikot pa po. Wait, mamaisip ko din. Hello, hello, hello. Good evening. Tatulogin niyo yung mga rackets. Ha? 1-0. Ay, nagpuna pala. Kala ko hindi na magsisimula. Pina-practice ko kayo. Ay, sa mga lukmo kayo eh. Ano way ka lang? Kaya pula. 2-1. What's that, Mom? It's pagkain. That's on you. Paano makainan? Ay, no, nakinig. Gibo ko rin yung volleyball. Yung pinsan niyo kasama niyo. Kaya mo daw yung tent nila. Kaya nga, yun yung sinabi kay ate. Hintay, hintay. Parang, alam mo yung spam mo subi. Ay, binibili ko lang yung yung stand din na yung nalagyan natin ng ng mga sapatos. Oo. Binibili. Magkano? Ilaw. Hindi ko malalang sabi ko tanong ko sa labas. Benta mo para bilhin na tayo ng umayos na lalagyan sa mga. Magkano nga bebenta? Eh, pag chat mo na lang daw siya. Oo nga, benta mo na para umayos na ito. Nakita niya na nga kanina sa bahay, pumunta sa bahay. Tapos dapat volleyball. Araw ka na. Pabili natin ng Oo, yung gusto ni Papa yung acro. At ito yun. Oo. Nakasabay ko sa Adelaide, dun sa Icor. Dun sa Icor sa may gate ng Sabang Bato. Tapos may kasabay siya. Nag-stop ako. Binusinan ko. May kasabay siya. Sinabay ko. Tapos dumaan kami na. Sabi niya, bili ko ng ice cream si Chloe. Sabi ko,
bakit kami? Di ba sabi mo ganyan? Kaya sa'yo mo na yan. Tapos sabi niya, birthday niya. Nag-uwi na lang. Tapos sabi niya gano'n. Bili niya nga daw ice cream, sa taas na lang. Ayun. Lalpad ko na rin yung session na like na yun. Yun yung nasa lakit na yung mga pinsan ni Thea sa Margot, yung bata. Ay, Patapos mo na yung 10% sa kanya. paano? Ay, chill. Ay! Pero buti di ko na. Kita na ako yung ulo na. Alam mo, niya pinasaglan ko sa pera. Kaya parang takot sa lagat ng nangyari pala. Ay! Mag-adjust ka. Kasalaman ako yun mo na. Yan na makain. Parayo na nga na ako. Pili niya parehas. Kailangan niya mamatutuan. Ay, sorry. Tauli kami niya matutuan. Nakalagay mo nga dyan. Ay! Sa'yo mo! Asan ang baso? Good evening po. Ay! Rani. Parayo tayo. Uy, bago. Nakabot pa kita doon ng pinaka-CF na kita nakabot. Ulala. Diyan mo. Bako dumugang ano? Daga. Nanay. Magkano mo rin mga pet naman? Ewan, depende sa laki. Magkano ko dito? Dapat yung mga Oops! parang nakakapay na tayo. Dalawa taka siya sa ganyan. Dalawa lang? Sa size natin. Sa size natin like 5. Saan mo na? Saan ka siya dito?